Bye, Baba! Say see ya! Andito na yung boys, palit siya and frame kami dyan. Magandang tanghali, people. Tanghali na. Naglaba ako ng mga puti and hindi pa siya tapos and naglaba ako ng mga dalawa lang naman to. Rubber shoes, yung mga ano ko, puti. Linabang ko siya kasi ang dudungis na nila. So, siguro ilagay ko lang sila dito sa grass na ganito o ganun. Kasi magsasampay ako ng mga damit mamaya pag natapos na yun. And si Jan, ang aga niya dumating kanina from fishing. Alas 9, dumating na siya. Then naligo, then umalis ulit kasi nag-golf. Kasama yung mga kaibigan niya. We're not going to the shop, Baba. And mainit ngayon. Maganda ngayon yung panahon. Baba! Ayan siya, oh. Say good morning. Say magandang. Say magandang. Okay, say magandang. Tanghali. Po. Ang kakainin namin ay yung tira ko. Nagluto, nung pagdating ko galing town, nagluto ako ng corn beef. Masarap yung corn beef na nabili ko. Hindi siya pure foods. Pakita ko sa inyo mamaya. May tira pa ako pero masarap siya. Malasa. Ito pala yung tira kong corn beef kagabi. Kami lang naman ni Holly ang kumain kasi yung mga boys, diba, niready ko yung nuggets nila bago ako umalis. And si Jan ang nagluto. Etong corn beef, masarap siya at malasa din siya. At mas mura siya kaysa pure foods. Ito yung, nandito pa yung can. Ito yung Highlands Classic made with Angus beef. Mas mura siya, $4 lang siya, $4 something. And yung pure foods daw, sabi ni Jonalyn, is $7. And nandun pala yung mga pinang-grocery ko. Combination na yan ng Coles tsaka Filipino food. Ang mga inalis ko lang ay yung mga cold food lang. Linagay ko na sa ref tsaka yung mga fruits. And di ba dapat kahapon hindi naman talaga ako mag-grocery. Kukunin ko lang sana yung mga kulang dito sa bahay. Kaso naparami kasi nga yung babae nung nakausap ko, parang nagpanik din ako. Baka magutom ang mga bata. Di ba, Baba? So, baka mamaya, anuhin ko yan. Baka i-haul ko yan. Pero, kakain muna kayo ni Holly and hintayin kong matapos yung niload ko mga puting damit and isasampay. And mag-e-edit din ako kasi late na ako kagabi dumating. So, hindi ako nag-edit kasi gusto ko nang matulog ng maaga. Right, Baba? Let's eat, Baba? Yes, let's eat. I want one and this. You want this? Ang dami yung kinain kagabi. So, kain muna kami kasi tanghali na. 12 na. 12:20. Ayan, tapos na kayo ni Holly kumain. Ang dami niya naman nakain. Oh. And nanonood ako nito. Ito yung panibago na to. Ito yung, ang title niya is Touch. Tapos ko na yung isa yung Crash Landing on You. Ang ganda rin nun. So, narinig ko na yung aking washing machine. Tapos na siya. So, magsasampay naman tayo. Baba, you help Mama? Tulungan niya ako. Oy, yung aking pinagkainan na iwan. It's been a day, stressing out like crazy. Just wanna be lazy with my girls. It's been a day. Tapos na ako magsampay. Sobrang init ngayon. As in, and eto, uulitin ko to. Kukusutin ko ba? Kasi meron siyang, ayan o, yung parang, ewan ko makita nyo. Meron siyang dumi na hindi natanggal. Kita nyo ba? Ayan. And yung dalawang sapatos, sinampay ko dun, oh. Tinali ko sila dun sa sampayan. Para madali silang matuyo. Nandun na sila, oh. And si Holly nasa loob. So, kusutin ko lang to. And, sampay itong isa. And, mag-i-edit ako kasi wala akong vlog ngayong umaga. Dapat umaga yung aking vlog kasi hindi nga ako lang pag-edit kahapon. Ay kagabi kasi late na akong dumating. Ilagay natin yan. Maganda tong sombrero, itong hat na to kasi protection ba sa init sa mukha. Ayan. Natanggal na yung dumi and yung ginamit ko ay eto. Inisprayan ko lang siya nito. Eto yung vanish and kinusot-kusot and ayan, natanggal siya agad-agad. So, okay na to. Tapos na ako magsampay. Sobrang init sa labas. And eto, sobrang sarap nito. Eto yung piyaya na ube. Ang flavor niya. 3 na lang yung natira. Eto yung bigay ni Lai. Thank you, Lai. And yun, mag-edit na rin ako kasi wala tayong vlog today. Mag-edit muna ako, guys. Nanag to. Okay. And yung bata.
Yung, di ba nag-edit ako and hindi pa ako tapos. Ang tahimik ng bahay. Hinahanap ko si Hol. Alam niyo ba kung nasaan siya? Dito siya tulog. Andun siya sa bed ni Zachary. Papa. Tulog na tulog ang papa. Nakakumot talaga siya. Hayaan na lang natin siya muna dyan. Siguro namimiss niya ang mga kuya niya. Wala siyang kalaro. Kasi nga nag-i-edit daw. Kawawa naman ang baba ni Mami. Nandito na si Jan, guys. Hindi pa ako tapos mag-edit. Anong oras na? Yung boys wala pa. Si Holly tulog pa din. Hi, hi! Good. How did you go? Good. Hi, Bryce. Hello, Chona. Say hi to my vlog, Bryce. Hi. Hello. Hi, hi. How did you go? Good. Quite good. Good. Nice weather too Oh. today. Hot as buggery. Yeah, it's hot. Holly sleep. Oh. You know where? Where? Sack's bed. Sack then. Yeah. I was looking for her because it's very quiet. And yeah, she sleep. Oh, How many of you? hey, Bryson, will I? Okay. Money now, though. Yeah. What are these going to do? See ya. Han, Thanks for that, John. No worries. is this new? See? Hala, hindi ko to napansin. Hey? May nilagay siya dito. Kasi puti, ayan yung dati. Pinalagyan niya lang ng cover. Bryce, got you on that. Huh? When did you do this? Oh, ages ago when we went to Where? Melbourne. Adelaide. Adelaide? I didn't know. Hindi ko talaga alam. Bago na siya, oh. Bagong cover. Cold inside. It's alright. Ilalagay niya na yan sa shed. Hindi naabutan ni Holly. Kung gising yan si Holly, ano ulit siya dyan? Nagpa-tawag nun? Nagpa-drive sa daddy niya. Ayun na. Pasok niya na yan dyan. Ay, ang init. Pasok na ako. Tapusin ko na yung aking ini-edit. And si Holly tulog pa. Tingnan natin. Check natin si Holly. Yes, tulog pa rin siya. Ririnig ko na yung mga boys. Nandito na. Hi, kuya! And si Holly, tulog pa din siya, guys. And ako nag-i-edit pa rin. Hi! Where's Saki? You tell me. Okay. Have a drink of water, please. It's very hot. Hi, Jackie boy. Who's that? Sleeping. Drink of water, please. And get some snack. Your Coke? Huh? Your Coke? Your coat? Yes. Baba, wash your hands first, kuya, please. Oh, yeah. Yes, always. And si Sak. Natago kasi nila yung logo. Oh, I can see it, kuya. How's school? Good, dude. Good. Nandito pa yung aking mga ginamit nung nagpunas dito. Malapit ako matapos sa aking ini-edit. And nag-change na sila kasi you have footy training? Yeah. Si kuya may footy training. Ano na kasi? When is the footy, kuya? When I play real football. No. For footy, for the EFL. Next week. Next week already. Yeah, but I think we start next month playing real football. Oh, si kuya, nagpalista siya na magpi-play daw siya ng football. Kaya magti-training din siguro si kuya sa football. And si Sak hindi pa kasi ewan ko, hindi ko alam kung ano na siya. Pero nakasuot din siya ng pang-footy. And ginising na nila si Holly kasi doon sila nag-BS. So nagising na si Holly. Malapit na ako matapos mag-edit and magluluto ako. Na sila, guys. Where are you going, kuya? Footy training. First time.
Hoy! First time today. Oh. Hoy, how about you? Say sweetie pies, love you. Hi, is it going to? Yeah. He can't play rule football. Until he's 7. Good luck. Alis na sila. Magpo-foodie training sila. And ako, hindi pa rin. Malapit na tumatapos. And hey, Holly! Bye na. Gising na. Nagising na siya. And magluluto na rin ako pag natapos ko to. Malapit na to. Pina-finalize ko na lang, ha? Sa wakas, tapos na ako guys mag-edit and nakapag-edit na rin ako ng thumbnail. And si Holly, binigyan niya na akong pagkain kasi naglalaro siya ng luto-lutuan. So ngayon, ako naman yung magluluto kasi ano na, alas 5 na guys. And baka dumating yung aking mga boss. Wala pang pagkain. Ang aming dinner tonight ay magluluto ako ng giniling na beef. Favorite din to ni Jan. Hindi lang favorite. Gusto rin to ni Jan kainin. Yung may carrot tsaka patatas. So, ito lang muna kayo. It's been a day, stressing out like crazy. Just wanna be lazy with my girls. It's been a day. Dito siya, oh. Hi! What are you cooking? You. What's that? What's that, baby? It's for you. It's for me? What food? What are you cooking for mommy? Rice and potatoes. Rice and potatoes? Alright. Yeah, you too when I do this. Alright, okay. May sariling ano siya doon. May sarili siyang luto-lutuan. It's been a day, stressing out like crazy. Just wanna be lazy with my girls. It's been a day, we gonna get wavy. Layer on some diamonds and some pearls. Maybe we could go to the mall, get on it. Tapos na ako maghiwa ng carrots, potatoes, and capsicum, and garlic, and onions. And nandito na sila. You're so red. I'm running. How did you go? Good? Where's Kuya? He's playing. Oh, okay. Baba, where are you going? Don't go outside, ah. So, magigisa na ako ng... Eto, igigisa ko lang naman to. Nandito na yung boys. And nagluluto na pala ako ng potato para sa mashed potato. Na ano yung mata ko ng onion. Get our head down, we fly. Maybe we got. What's going on? Oh, buti na lang lumabas ako. What did I tell you? You're not allowed to go outside. Daddy's not here yet. Daddy, nandun pala siya. What happened? What happened? Get up. Up. You're not allowed to go out there. Kuya Saki? He didn't do that to me. Oh, so why are you crying? The cement. What happened? You got shoes on the wrong foot, bud. Kaya, andun sila, oh. Andun. Where's DJ Han? Right there. Where? Well, they just found fully train runner still going. I know, right? This is like turning anything. Oo, kagaling nila sa school, di ba? Right after, nag-busy sila. Nag-footy training, and now, andyan. Andun sila, oh. Mga katropa nila yan. Mga kapitbahay lang din naman sila. Hey, why? Kuya! Get your bike, the scooter bike. Zach! Zach! What's the Baba? You cannot go on the road, Baba. You're still... Yeah, stay here. You can go right here. I don't want to. Well... Okay, I'm going in now, Han. I'm still cooking. Mainit na yung aking kawali doon. Buti na lumabas tayo. Nadapa si Holly. So, gisa-gisa lang naman to. In my world, I don't worry, darling. I just smile, 'cause you're by my side. And now your eyes open up every morning to the love
that shines in mine. And I Okay na to, malambot na yung carrot, tsaka yung patatas. I-try na ni Kuya. Alright, go on. Dennis. Tapos na silang maligo. It's alright, come on. Oh, Mom! Wow! Alright. Here. Ano, Kuya? Good? What else is there? I'll just have Ano? So, okay na to. Luto na to. And nalagay ko na rin yung peas and okay na rin yung potato. Na-mash ko na yung potato. So, patayin ko na to. So, ayan na yung potato. Yes? Huh? You like it? And si Daddy busy dun. So, luto na yung dinner namin, guys. Si Kuya. Siyempre, si Kuya rice. So, nagluto ako ng rice para sa kanya. Kuya, sleep? Are you sleep, Kuya? Kuya, wake up. Tea time now. I'm just joking. Ah, you're joking. Okay, come on now. Yo, you first. This is for you. I want a little bit of rice. A little bit of rice for you. And, Kuya. That's Korean PG. Yep, can I take it? Yeah, yeah. Ito yung kay Kuya. Rice. Kuya, Thank you. you're welcome. Mom, I'm Bango ni second. Kuya. What do you want? Potato sack and... I don't want potatoes. Just one little scoop. Okay, this one. And then potato. Yes, please. I don't like Potato. A lot. One more scoop. Mas maano si Sak sa potato. Yes, Mom. And then This one. And Mom, I don't want potatoes. Okay. So, ito yung kay Sak. Potato, rice, and beef mince. That apple I had today. Yeah. What do you want, Holly? Rice? That apple I had today. It was very sour. Like Kuya TJ? Okay. Little Holly. Nakaligo na siya, guys. Ayan na. Say, fresh na siya. Oh. Baba. Thank you. Yan yung kay Jana lang. Spirit. Amen. Papa Jesus, thank you, my. I-heat up ko tong itong potato ni Jan kasi gusto niya mainit na mainit yung potato niya. Hoy! Quiet! Kunti pa. Initin ko muna to. Ah, okay. Coming. Boys, why you didn't get her spoon? Kaya baba, ah. You're welcome po. What's that, Kuya? Just need sauce. Okay na to. You want? Sauce? Maglagay kasi ko yung tomato sauce. Okay na to. Ako mamaya pa ako kakain. Hindi pa naman ako kutong. Kasi kumain ako ng yung hopya na ube. Ito yung kay John. Ang gagawin ko ay kunin ko yung mga sinampay kong puti. Honey, oh. No, we're going to bring them on tomorrow night, yeah. Busy si John. So, ako ang kunin. Ah! Okay na ba to? Ah, okay na. Done na Don't eat, just eat sauce, you tripper. God. What is doing? Tingnan niyo. Don't eat the sauce, sa. Fine. Here, honey. Get I forgot your Yes. Nakalimutan ko yung niya, yung pork. And, di ba sabi ko sa inyo, i-haul ko yan. Parang hindi ko na magagawa, guys. Kasi gabi na. And yung mga yan naman, hindi naman namin yung pagkakainin or gagalawin kasi pang emergency lang naman yan. Hoy, what's going on? Tapos na itong ma-upload. So, ang gagawin ko ay ipa-public ko lang siya. Wait lang. And then, kukunin ko yung mga sinampay sa labas habang sila'y kumakain. May sinasabi si Sak at si Holly. What did you say, Sak? Might have more.
Gusto niya para pagkatapos niya yan. How about you, Holly? I want more plates. Hindi pa sila tapos. Gusto nila. How is it, Han? Good, good. Beautiful. Hindi pa ako tapos dito. Because if they get it in the crowd, Yeah. Ayan, tapos na they'll si stop John. footing. Ayan si Holly, nakadalawa na siyang, yung mince. Good, kuya? Boss. You're done? You're done? Okay. You're done? Okay, good. I know. You're not? Oh, lahat na sila tapos ako. Hindi pa ako tapos dito sa ginagawa ko. Tapos na silang kumain. And hindi ko pa nakukuha yung sinampay. Did you get big ones? They run out of big ones now. So, I just get the little one. Yan yung nakuha kong vitamins kahapon. Yung vitamins nila. Maliit. Hi, finish your food first. Nakapublic na yung aking vlog for today. Gabi na siya. Dapat, yun, morning. And si Jan, nandun na siya sa labas. Binubuksan niya yung, yung gate. What are you gonna do, Han? Drop this in Dad, so I can't tie the dinghy in the car at the same time. Ida-drop off niya yung trailer dun sa shed ni Dad kasi bukas, Put the bag in the freezer. ang dami niyang gagawin. Kasi bukas, wait honey, wait. Tapos na siya mag-fishing. And eto yung mga baits. Ilalagay niya rin daw yan sa freezer yung mga baits dun sa ni Dad. Dun sa shed. Hey, baby! Whoa, whoa, whoa! Let's get the clothes, Baba. Wow! Nasaan yung pants mo, Baba? Hinahanap niya yung Minnie Mouse niya, ang pants. Hanapin ko yun. Wait lang, Baba. Kunin ko lang, ando na si Jan. Kunin ko lang yung aking mga sinampay. Kasi tuyo na sila. Yung sapatos kaya tuyo na. Ay, oo, tuyo na sila. Hindi na sila madungis. Okay na to. Kunin natin yan. Balance, Baba. Oh my God. Balance, baby. It's been a day, stressing out like crazy. Just wanna be lazy with my girls. Nakuha ko na yung mga sinampay and si Jan ay labas niya na yung trailer and andun na sila ni Holly. Ayan yung mga baits para sa cryfish para bukas. Go get it, Baba. Help Daddy. Go. Why? Oops. What kind of fish is that, Han? Your bait? Salmon? Seriously? Salmon? Ha? Ang sarap naman yan. Salmon daw guys yung yung bait para sa cryfish. Let me see. Hindi ako naniniwala. Oo nga. Is this salmon, Han? Salmon daw yan guys. Kasi yung nabibili kong salmon na nahati na, so hindi ako familiar sa itsura niya pag buo siya. Social ng cryfish mo, ha? Salmon ang pinapain. Ang dami. Last day tomorrow, honey. Last day tomorrow. Tapos na siya. Why not? Hey, sugar! Puno yan ng salmon. Makakuha ng isa para sa bawan natin. Baba! Para ka dyan. Para kang yagit. Okay. See ya. Why? He's going to pashed. Naligo ka na. Come on. Hurry up. Naligo ka na.
Quick, go there, quick. Come on. You know how? Come on. Get down. Hurry up. You're gonna scratch your legs again. Ang dami mo ng scratch. Tingnan mo yan, oh. Kanina. Ayan na naman yung ano mo. Tama mo. Oh, halika na, halika na. Oh, wait, honey. Dad! Oh, I told you. I told you. Dad! Why are you so mean? Come on. Binibiro lang siya. See ya, Daddy. See ya. Ba? Ha? So, close na namin yung vlog, guys, kasi maghuhugas lang naman ako. And ang mga bata nakaligo na. I know. So, yun na, guys. Thank you. Please like, please subscribe if you haven't yet. See you on our next. Say it properly. See you on our next vlog. Good night, guys. Ano na? Anong oras na ba? Ano na? Past 7 na. 7:30. Tingnan nyo. Ang liwa-liwanag pa dito. Okay, good night, guys. Ang ganda ng ano, oh. Good job. Okay, let's go inside now. Paradise, tell me who you seek.